Umpisahan na natin ang pagtatalop natin kalbasa, mga kailok. Yan o, ganyan lang magtalop. Napakadali lamang. Mantika ng baboy ang ating ginamit dyan, mga Elloks. Hintayin na lang natin kumulo. Antayin na lang uli natin kumulo, mga Elloks. At iulog na natin ating sesame. Yan. At sa tingin ko yung luto na, mga Elloks. Pwede na natin siyang hanguin. Okay. Oh, nausok pa, mga Elloks. Para na kayo naglomi ng lutong ito, mga Elloks. Ang sarap ng aming ulam. May kalabasa na pailes. Ang sarap. Din ako. Masarap yan? Paborito niya, ganyan, masarap. Oo.